Ang gusto? Am? Anong am? Hmm? Hmm? Seaweeds pa? Please? Kunin mo kay mami pa. Kumain naman. Please? You like that? Hindi lang, hindi. Do not eat yan. Dali. Daddy. Po. May sarap. Nanay, ikaw lang nakaubos ng seaweeds na. Wala na, hindi na tayo baka kakain ng ano. No? Wow, no ah. Ayaw na? Ayaw na? Ayaw na? Ngayon kay Daddy, bigyan mo kay Daddy. No? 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 Nah, bigyan mo kay Daddy yan, bigyan mo kay Daddy. Bigyan mo kay Daddy. Ano? Bigyan mo kay Daddy. Tatago mo na, nak. Saan mo tatago? Tatago mo sa damit mo. Hmm? Bukas na ko yan, no? You like seaweed? Yummy. What?